Ayan mga idol, pagka-out lang natin galing sa work. Lumapit tayo dito para bumili ng isda para sa ating ulam ngayon umaga. Yan sila, nakikita nyo mga idol, ayan grabe ang fresh pa ng mga isda, labas yung isda natin dito mga idol. Itong bibili natin tong pula mga idol, masarap tong paksyo at saka prito. Yung mga kaalas, dito na tayo. Dito na yung binili natin isda. Lulutuin na namin. Mama. Yan. Kuhan di ba? Nanunan? Yan. Isdang paksyo. Sarap siya pag paksyo guys. Pag ganitong kulay na isda, yung pula, sarap siya pag paksyo. At bago sa lahat, gusto ko lang mag shout out sa mga pulis at mga attorney. Bigyan mga shout out Mr. and Mrs. Attorney Gadiano. Shout out sa inyong lahat. Sana mag-ingat kayo palagi. Salute po, Sir Ma'am. Yan. Ito na, niluluto na natin. Sinsya na sa aming dirty kitchen. Ito talaga yung tunay na dirty kitchen. Literal at dirty kitchen. Kasi dirty talaga. Yan. Ito para to sa prito. Prito at saka paksyo. Ito yung ulam natin. So, kalabas lang natin galing trabaho. Yan may na pala kami, may lauting. Dito na ako sa aking kwarto. Mamaya pagluto na yun, kakain na naman tayo. Sa ngayon, tulog lang muna tayo para yung bibi natin makapahinga na. Yan, sabay-sabay tayo kakain mamaya. So guys, kagising na natin So yan tao dito. Ayan, subuhan gani ko guys, isangat gani. tingnan natin yung niloto nila. Away sila. Bahala sila dyan. Tingnan natin. Init. Oh my. Batong. Tingnan natin, hanapin natin yung hanapin natin yung paksyo ng isda at saka guys, kain na tayo. Kain na tayo guys. Dito yung Pagawa sa rana Raymond. Layo-layo dito. ito yung natin. Linaban ng na. Ay, okay, maingay. Ako ba doon? Nanay ko yan! Mahal na mahal ko nanay ko! Lad, tayo. Batong. Dalam. Sino nga kasi mo na daw, Chit?
baboy. Nakaihaw. Sarap siya pag turista. Paksiw. Guys, maraming salamat.